kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Alam niyo po, mahal na mahal ko naman yung anak ko. She's turning 18 in a few months. Gusto niya po ng isang bonggang debut. Hindi ko naman problema at hindi ko naman issue yung debut. Ang issue ko po, hindi naman talaga siya magaling kumanta. Kaya lang, yung inattendan niyang debut the last time, kumanta yung debutante. Papaano ko po sasabihin sa kanya na wag na siyang kumanta nang hindi naman siya masasaktan? Baka kasi biglang ayaw na niya, ang dami ko nang binayaran na down payment. Yun lang po, tambalan. God bless. Ayan. Ito naman, humingi ng advice sa amin. Hindi naman kami invited. Tama. Diba? Invite din. Charot. Okay. Alam mo, hindi lang, may mga mangilan-ngilan na rin talaga akong na-attendan na mga debut. Na kumakanta yung mga debutante. Tapos wala talaga silang boses. Oo. Tapos kaming dalawang mag-asawa, lagi namin inaano yan parang, grabe no, hirap talaga kapag ka mamahalin yung venue, kapag ka mamahalin yung pagkain na kinain mo, di ba? Hindi ka pwedeng manghamak. Alam mo, Mami, debut or not, kahit na walang okasyon or walang performance yung anak mo, wala namang ibang pwedeng magsabi sa kanya ng real talk, kundi ikaw. Ikaw na muna bago ibang tao. Ikaw na muna, 'di ba, bago pa mapahiya siya sa harap ng ibang tao, yung ganyan, 'di ba? Ako ni real talk ako na nanay ko niyan dati. Kasi gusto ko sumali sa singing contest sa school. Tapos sabi niya talaga sa akin, rekta, anak, hindi ka kumakanta. Ganun po ba, ma? Okay. Sabi niya, anak, hindi ka kumakanta. At true enough, nung nagkaroon ng contest sa school, yung mga piece nila, yung mga, Rain by Donna Cruz. Ayan. Di ba ang taas nun? Di ba kung alam mo yung kanta ni Donna Cruz na Rain at alam mong mataas yon, malamang may gout ka na! At saka malamang yung kalaban mo, yung mga may nagbibibrato pa yung boses. Ako ang parang pipiliin kong kanta, sobrang luma nito for sure, hindi nyo to alam, di ba? Alam mo yung kantang Penny Lane? Di ba basta mababang kanta yan, kanta ng mga boomers, kinakanta Mga yan ng... 60s yan. Ganyan. Sobrang baba lang, yung parang yung sumasayaw-sayaw Parang lang sa naliligo kalsada. ka lang. Correct, ganun lang diba? Parang ganun, yung Penny Lane, parang ganun lang siya. Kasi hindi siya panglaban. So kumbaga ang meron lang talaga ako noon, kapal ng mukha. Katulad nito. Katulad nitong anak mo. Tama rin naman yan, Mami, na parang you proceed with caution. Kasi ayaw din naman natin na basagin ng sobra. At alam mo naman yung mga bata ngayon, apaka-sensitive. Correct, Gusto mo lang naman i-correct kasi ang dahilan lang naman kung bakit mo siya gustong i-correct o ang dahilan lang naman kung bakit gusto mong sabihin sa kanya na anak, wag na, is because out of love na ayaw mo mapahiya siya. Tama. May sabihin na masama yung ibang tao tungkol sa kanya. Kasi kapag halimbawa narinig mo during the debut na may narinig kang masama dun sa pagkanta ng anak mo, 'di ba?
alam mo nang may kapasidad ka na buhusan ng gravy yung ulo ng Tama. bisita. Pero mami, ang isa sa mga pwede mo sigurong gawin, dahil ang technology is available na. Ayan. Sabi mo, Nak, para mas lalong gumanda yung performance mo. Pero alam Ayan. naman natin, Nak, aminin mo na kasi hindi naman ganun ka Oo. panlaban yun. Pero magagawa natin ang paraan yan. Correct. So, wag ka nang mag-live. Oo. Pwedeng +1. Or pwede din Lip live, sync. gagamit ka ng mga, kagaya nito mga, hello! Diba? Pero di ba luma na nga to? Bago pa lang tong Oo. sound effects natin, pero luma na kasi Correct. robotic pa yan Oo, eh. parang, So, Nicole Yala. ayan, oo, papatungan mo ng napakaraming boses. Oo, may mga effects na eh. Kasi sa totoo lang, yung mga kanta na nire-record, let's say, lalong-lalo na para sa mga, I should know this kasi hindi naman talaga Oo. ako singer pero nagkaroon kami ng album, di ba? Pinapatungan nila yun para pakapalin eh. Correct. Yung auto-tune, Oo, gamitin mo. diba? Kahit halimbawa, sintonado yung boses dahil nga tinutune nung effects na yon. Yan, pwede Diba? gumanda. I remember the day. Hindi pangit eh. Oo. Baka yan yung gaya mukhang tanga. Ako na mismo magsasabi. Happy birthday! Uy, wala bang yung gaganda talaga? Oo, yun na, sagad na yun. Sagad na yan? Oo, O sagad kaya na hindi ko yun. yun ginagamit eh. Yung kasi diba yung sabi mo parang gaganda yung boses. Parang hindi naman. Parang naging robot kayong 16 na robot kayong kumakanta. Ang ginagawa O. niya, ino-auto-tune niya. Halimbawa, alam niya na, wala Wala ka ka sa sa tono. hulog. So, parang nilalagyan niya ng curve. Oo. Para magtunog parang... Parang nakatono. Oo. Ito kasi parang hindi pa masyado eh. Parang robotic Oo. yung dating niya sa akin eh. Ibig sabihin, explore ninyo. Yes, maraming mga Correct. plug-ins ang tawag dyan. Mga plug-ins, Oo. di ba? I-explore nyo. Ako para sa akin nga, Jegs, wag nang i-live. Wala naman ding masama pati. Kasi kapag No, recorded, ma'am! I want it live! anak, mukha mo. Mukha mo masyado makapal. Gamitin mo yung kakapalan ng mukha mo sa ibang bagay. Wag dito, anak. Mapapahiya ka, promise. Tapos nag-hire ka pala ng ng mga ghost Go singer. singer. Dun sa likod ng alam ng anak pwede. mo. Pwede din. Pampakapal ng boses mo. Oo. Pwede rin naman may backup. Oh, yun. Diba? Tapos alam ng anak mo, kumbaga nasa likod, diba? Halimbawa, meron ako nakikita na ganyan na parang kita-kita mo pa nga na nasa tabi niya, nasa may tenga niya talaga yung singer, diba? Para makakanta siya at makasunod. Diba? Hindi siya madali Nung nagkaroon kami ng album ni Chuper, sabi ko sa'yo, Jegs, isa sa mga pinakamatagal namin ay yung kung paano papasok dun sa instrumental. Na itong beat na ito, papasok Ito na. ka. Oo. Hindi siya madali. Yung timing, Yung oo. timing. So kung ila-live mo yan, hindi ko alam, may time pa ba kayo na mag-train? Oo, yan. Kasi kung may time pa na mag-train, plus the plug-ins, plus the AI, Oo. or kung anumang mga teknolohiya, ay di go. Oo. Pero kung wala kayo masyadong panahon, pero may panahon ka mag-record ng one time, tapos i-cure na lang, ito Correct. auto-tune, Ayan. ganyan, pwede din. Pwede siyang +1 talaga yung pinaka-safe eh. Pwede, may +1. recorded na talagang maayos. Correct. Boses niya pa rin Tama. na talagang may guidance. Tapos True. may live na papatong Oo, nandoon. para damang-dama din naman talaga niya Oo. kapag ka live, 'di ba? Ganon. Oo. So, sige, kung mukhang may pera ka naman kasi sabi mo, 'di ba? Wala naman issue sa akin yung debut. Ay. Taray. Wala naman sa akin issue ang debut. Ang issue sa akin ay yung boses ng anak ko, 'di ba? Pero while gusto mo na matupad yung pangarap niya na kumanta, sabihin mo din talaga sa kanya na at this point, there is so much to learn about singing. And it's never too late to train Hindi po too late para mag-train. So pwede ka mag-train. So kung talagang gusto ng anak mo, hindi lang sa debut niya mag-perform, kundi it's something that she wants to do, edi suportahan mo. Kasi according sa mga experts, 'di ba, yung pagkanta, skill siya na pwedeng matutunan eh. Pwede. 'Di ba marami diba? tayong nakita ng mga bata. Wale. Example na lang Ann Curtis, 'di ba? Nung nagsimula yan si Ann, yung katotawanan lang na kanta-kanta. Correct. 'Di ba? Alam natin sintonado. Pero nag-aral siya at ngayon pag kumanta si Ann, 'Di ba? Hindi mo na maiisip yung sintonado eh. Oo. Matatawa ka na lang kasi talagang grabe tinodo niya talagang Oo. pag-aralan, 'di ba? Yung ganun. So, Oo. pwede. Ayan, kasi muscle siya ng sa lalamunan natin eh. Trainable. Oo. Yun Pero yung meron ibig sabihin. talagang meron talagang mga gifted talaga. Correct. Meron talaga na mamana. Oo. Meron talagang family
family of musicians, family of singers, Oo. ganon. Meron talaga, di ba yung Cruz family? Parang lahat sila kumakanta doon. Ayan. Na Cruz, Shelly Tama. Cruz. Lahat ng Cruz, pati yung banda sa Hard Rock Cafe na mga Cruz din yon na napakagagaling. Oo. Magaling So, it silang could be kumanta. genetics din. Pwede din talagang Oo, genetics. ang ginawa lang talaga namin ni Nicole nung medyo bata-bata kami, para may vibrato kami, maharap kami sa electric fan. Ayan, yun na yun. Kapag kagawain mo yan, para lang magkabibrato ka, malamang batang 80s ka at 90s. Kasi manghang-mangha ka naman. Ang ganda Ang nila ng galing, boss. di ba? Paano Parang nila kinukulot? Paano nila kinukulot ng ganun? Tapos paano nila nasusustain? So, ibig sabihin, meron pong training. Yan. Di ba? And in time, pagka paulit-ulit mong ginagawa, tsaka yun nga, yung talagang dedicated ka sa pagtitrain, edi, hindi mo na kailangan ng +1. Si ano nga, narinig ko nga si Ice Sigera, 'di ba? Ang sabi niya, hindi niya alam na nung maliit siya na parang boses sa palaka daw siya, pero dahil sa tuloy-tuloy na pag-practice, Ayan. na aral, ang ganda ng boses ni Ganda, Ice. no? Hindi mo Diba? maiisip na boses palaka. Na parang, dumaan ka ba ever sa boses palaka? Parang hindi. Di ba? Kasi yung version niya ng araw-gabi, talagang apakaganda. So, it's not too late. Ang sinasabi lang natin, syempre, meron kayong time constraint. Kasi nga, di ba, kayo Yan. ay magse-celebrate ng debut Saka soon. depende din siguro sa karakter ng anak mo. Merong mga, True. kahit alam niyang sintunada, sige, go, laban! Correct. Speaking of birthday, happy 10th birthday, James Gabriel, a.k.a. Gabi Yo, from Papi Yo, Mami Yo, and Ate Yo. Ayan, syempre galing kay Jego Yo. At Nicole Yo. Finish closer. The final seconds didn't just test strength, they exposed character. Every arrogant Masok ba yun sa ere? Hindi. Ah, Sa okay. ano, sa Ah, sa OL pala. Ayan.